Ada na sir. Lingkod sa kadali, sir. Hindi sa lingkod kay para mag-shout out sa ta. Mayong buntag, sir. Buntag. Kumusta man? Mayo na. Oh, binta ha. Lagi pareha na itong tiyagi. Wapa ko kapaino. Oo. Kaingin ang lawas. Very good. Bintahan Yan yung gamay. Di na tayo karoon. Iyong lang. Pero na Binta tayo na. gamay. Binta na lang. Oh, sige. So, asa kayo yung balik na eh? First from. Dito sa kuno? Ayan, First Cram. Ayan, shout out sa taga First Cram Street, the Digo City, Davao del Sur. God bless sa inyo ha, shout out sa inyo ha. Eric Hilot ni guys. So, Merry Christmas in advance and Happy New Year. Merry Christmas, sir. Advance and Happy New Year, no? Happy lang na permanente ko. Oo. Ano naman? Permanente man na Christmas. Oh, Christmas kada adlaw ang Christmas na to. Love mo na. Correct niya. Natin mga kuan, basta pa dayon Christmas, dahil na pwede di madayon. No, so ayan, so Merry Christmas sa tanan sa inyo. God bless sa inyong pamilya. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, ako shout out. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, Vietnam, Thailand, Malaysia, India, Indonesia. Of course, sa Pilipinas, maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, Merry Christmas in advance and Happy New Year sa inyo ha. No, mag-greet na ko sa inyo ha. Kayo ang tunay na bayani. Of course, ako mga kaubanan sa Saudi Arabia, no? Albawani Company, ako mga kauban niya, bay, kumusta na mo bay? Ako mga kaubanan sa Riyadh, Albawani Company. O sa ako mga kaubanan, day shout out din ako, kaubanan ako sa Qatar, kaya naka-Qatar po ko, tulo ka tuig. No, ITCC Company, ayan. Kumusta na mga kasama ko sa mga taga-Qatar, ayan. God bless sa inyo, Merry Christmas and Happy New Year. I love you guys, mga OFW, ayan. Of course, mga viewers na ako kada adlaw nagatanaw, naga-subscribe, naga-like, naga-share. Maraming salamat sa iyo, Merry Christmas. Of course, kung karon lang ka nakakita ng video, please subscribe, no? Like and share po kung mahilig ka sa mga traditional hilot. So, nasa sa Andre atong tabangan, no? Ikaduhang balik ni Sir karon nga taga First Cram, no? Katuyahang gipamati nga mga join sa mga abaga niya. Sa pa na yung gipamati mga panuhot atong tabangan inabanan sa pag-ampo sa Ginoo. So, ayan guys. So, shout out sa tanong niya. Of course, na ako Facebook, kasi ganan mo kay friend, na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional yan. May nag-comment, taga Digo City ko. Digo City, Davao del Sur. First Cram Street, Rabina Compound. Barangay Sunuan, no? Kung pagsulod sa Rabina, wala ka abot sa gym. So, Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur. Ayan. So, shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Love you guys. Maghilot na ko guys, ha? Sige, sir? Pwede. Please subscribe po kasi wala ka pa nakapag-subscribe. Love you guys. Shout out sa taga Digo City. Yan, kung ganahan mo magigsuroy di ay sa Rizal Park of Digo City. Indot kayo guys. Ano itong ganito? Kato yung t-shirt lang. Kaya t-shirt lang siguro. Padali namin. Tanong kayo. Ayan dito. Minot ka makagawa sa singot ay. Inom lang tubig yung madilig dito. Baso kayo ka lang.
Wala ko. Dili, reverse. Wala. Tubig sa tubig. Wala. Sobrang hindi. Hindi, kalog, kalog. Bayan na natin. Wala ko na. Nainyo na. Ang man naman, ano? Tingnan na ako. Kailangan ako. Os naman sir, kamay lang kayo. Os. Kamay lang kayo. Ah, kana. Kana, okay ka na? Okay lang muna? Okay. Rolando? Reynaldo. Ronaldo. Reynaldo. Kuya? Open sa po? Wala. Sino sir?
Pause. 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 Ayan. Kira? Tuog-tuog mo lagi mo. Ah, Tuog-tuog mo man lagi. ako na sakit yan. Kaya na kayo. Okay. Sentrik, sentrik. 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 Okay, sentrik. Mana berlalu?